Matapos marinig ni Chu ang sinabi ni Yantam, naisip niya na mukhang nagalit nga ang mga ito sa kanilang sect. Kaya sa tingin niya ay malalagay sa isang hindi magandang sitwasyon ang kanilang pamilya kahit na maging kaalyado sa Manila ang Regent State. Ang malala pa ay magiging kaaway pa nila ang Jianhou Mansion dahil lang sa maliit na bagay na ito. Napabuntong-hininga naman si Elder Jiu dahil mukhang nais pag awayin ng Regent State ang dalawang sect na ito naisip rin niya na bilang isang sect leader ng pamilya na ito. Kapag hindi niya nagawang bigyan ng magandang karanasan ang kanyang mga bisita sa kanyang sariling teritoryo ay siguradong mababawasan ang kanyang reputasyon at autoridad bilang isang sect leader. Kaya napatanong na lang si Elder Jiu kung sino na lang ang tutulong sa kanila sa hinaharap kung wala na ang kanilang reputasyon. Natuwa naman si Huang Pu dahil umaayon sa kanyang plano ang lahat. Tiningnan niya rin si Elder Yan at tumawa naman ang Elder na ito. Napansin naman ito ni Joe Fan kaya nasabi niya na hindi maganda ang sitwasyon na ito dahil mukhang nais ng ihiwalay ng Huang Puna ito ang Huayu Tower sa ibang pamilya upang hindi ito makahingi ng tulong sa iba. Naisip rin ni Joe Fan na kapag nawala na ang Wayu Tower, sigurado siya na ang magiging sunod na target ng Regent State ay ang Jianhao Mansion at ang kasunod naman nito ay ang Chenlong Pavilion. Kaya kapag nangyari ito ay tiyak na mapapahamak ang Lu Clan. Kaya naisip niya na hindi niya maaaring hayaan na mangyari ito. Kaya agad niyang tinawag ang atensyon ni Yan Tang at inalok niya ito ng upuan para tumabito sa kanya. Nagalit naman si Yan Tang nang marinig ang sinabi ng Sing Yu na ito dahil talagang kahit ang isang bata sa isang third class na pamilya ay minamaliit lang siya. Alam niya rin na kapag umupo siya sa mesa na yon ay tiyak na magdudulot ito ng kahihiyan sa kanyang pamilya kaya talagang nainis na lang siya dahil mukhang plano na ito ng Huayu Towers sa simula pa lang na ipahiya siya. Napansin naman ni Joe Fan na parang ayaw lumapit sa kanya ng kumag na ito, kaya agad niyang sinabihan ito na duwag at kasabay nito ay ginamit rin niya ang kanyang lilang aura upang malaman ni Yantang na siya ito. Tinanong niya rin ito kung natatakot ba siyang umupo sa kanya. Nagulat naman si Elder Lin at ang kanyang alaga nang marinig ito. Kahit na si Elder Yan ay hindi makapaniwala na sasabihin ito ng isang bata na nagmula sa third class na pamilya. Kahit na si Huang Pu ay nagulat rin sa ginawa ng ating bida kaya napatanong na lang siya kung hindi ba natatakot mamatay ang bata na ito. Kanina ay tinakat niya ang elder ng Chenlong Pavilion ngunit ngayon ay tinawag naman niyang duwag ang tagapagmana ng Jianhao Mansion na isang duwag. Kaya napatanong na lang siya kung tanga lang ba ang bata na ito o isa siyang baliw. Nainis naman ang mga Tower Master dahil sa sinabi ni Joe Fan sa Young Master ng Jianhao Mansion. Alam rin nila na hindi pinatula ni Elder Ji Wang Song Yu na ito dahil marahil magkaiba sila ng henerasyon. Ngunit ang Yan Tang na ito ay isa sa mga malakas na batang martial artist ng Seven Families kaya alam nilang hindi lang ito tatahimik kapag tinawag itong duwag ng sinuman. Kaya kahit napatayin niya man ang ating bida ay alam nila na wala silang magagawa dito. Kahit na si Chuchu ay nagalit na rin dahil nagiging tanga na naman ulit ang Song Yu na ito. Kaya nasabi na lang niya na bububugin niya ang ating bida mamaya pagkatapos nila dito. Tumawa naman si Elder Yan at ang kanyang alaga dahil talagang napapahiya ang mga kumag na ito sa harapan nila. Nagalit naman ang Elder at kanyang tinanong ang sect leader kung talaga bang isang biro lang sa kanila ang Jian Hao Mansion. Alam niya rin na sinusuportahan sila ng Regent State ngunit ang kanilang pinapakita ay talagang sumusobra na. Nabahala naman si Chucho nang marinig niya ang sinabi ng elder kaya agad siyang humingi ng patawad. Sinabi rin niya na may problema lang sa kaisipan ng bata na ito kaya magbibigay siya ng paliwanag dito. Agad rin na inutusan ni Chucho ang ating bida na humingi ng paumanhin sa kanila dahil sa mga sinabi niya. Ngunit hindi naman ito ginawa ni Joe Fan, sa halip ay naging seryoso lang siya. Mas lalong nainis naman ang elder nang makita ang mukha niya. Ngunit natigil naman siya nang makita niyang naglakad si Yantang papunta sa kanya. Seryosong tiningnan naman ni Yantang ang ating bida habang si Jofan naman ay napangiti na lang dahil mukhang na ni Yantang na siya ito. Agad naman na pinakiusapan ni Chu Chu si Yantang na huminahon lamang ito. Kahit na si Dan ay nakiusap rin na huwag sakta ni Yantang ang kanyang asawa dahil hindi niya ito sinasadya. Hindi naman ito pinansin ni Yantang. Sa halip ay kinuha niya ang alak na nasa mesa. Kaya nagulat na lang ang dalawa nang makita nila ito. Agad rin na ininom ni Yantang ang alak na ito at kanyang sinabi na magandang alak nga ito habang nakangiti. Agad rin siya na umupo sa tabi ni Joe Fan habang si Joe Fan naman ay nagsaad na talagang masarap ang alak na ito dahil ginawa ito ng magagandang babae ng Huayu Tower. Inalok rin niya na makipag-inom si Yantang sa kanya kung mabuting magkaibigan nga sila. Nagulat naman ang mga elder nang makita nila na parang hindi man lang nagalit si Yantang sa batang ito. Kahit na si Elder Yan ay hindi rin inaasahan na mabubuhay pa ang Song Yu na ito matapos niyang magsalita ng ganoon. Kahit na si Huang Pu ay ganoon rin ang naging reaksyon dahil hindi niya inaasahan ito. Mas lalong nainis naman ang Elder kay Yan Tang kaya agad niyang tinanong kung ano ang ginagawa niya. Tumawa naman si Yan Tang at kanyang sinabi na maupo na ang Elder sa tabi niya. Sinabi rin niya na ang pagupo sa tabi ng tao na ito ay hindi na masama sinabi rin niya na hindi kahihiyan sa kanilang pamilya ang umupo sa tabi ng tao na ito. Nainis naman si Huang Pu dahil bumalik pa ang bata na ito, kaya tinanong niya ito kung bakit tumabi siya sa bata na ito kahit na kanina ay ayaw niyang manatili sa silid na ito. Tumawa naman si Yan Tang at kanyang sinabi na ayong niya lang tumabi sa kanila ngunit iba sa kanila ang Song Yu na ito. Kaya nasabi niya na lang na parang pamilya niya na ito. Kaya agad rin nilang tinaas ang kanilang mga baso upang ipakita sa kanila na magkaibigan na sila ngayon. Nagtaka naman si Chucho nang makita niya ang biglang pagbago ng mood ni Yan Tang, ngunit naisip niya na mas okay na rin ito dahil hindi nila magiging kalaban ang Jianhao How Mansion. Agad naman na tinignan ni Joe Fan si Chucho at parang pinagyabang pa niya na naayos ang lahat dahil sa ginawa niya. Kaya agad na lang na nagpasalamat si Chucho sa kanya. Sumigaw naman si Huang Pu na maaari na nilang simulan ang pagtitipo na ito. Agad naman na sinabi ni Chucho na mahirap sa kanya na makakuha ng magiging witness nila sa pagpupulong na ito kaya pinakiusapan niya si Huang Pu na huwag na niyang awayin pa ang Jianhao Mansion. Agad naman na tumawa si Huang Pu nang marinig ito at kanyang sinabi na gagawin niya ito. Seryosong sinabi rin niya na dahil kompleto na ang lahat na nandito ay maaari na nilang pag-usapan ng away sa pagitan ng Huayu Towers at ng Yao Wang Temple. Natuwa naman si Chuchu nang marinig ito at kanyang naisip na maganda ito dahil sa tulong ng Regent State ay tiyak na mapipilitan si Elder Yan na ibigay ang antidote sa kanila. Samantala, natuwa naman si Elder Yan dahil sa wakas ay magsisimula na ang meeting na ito. Agad naman na sinimula ni Chuchu ang pagpupulong at kanyang sinabi na dahil nandito na ang mga representante ng bawat pamilya, nais niyang maging witness ang mga ito sa araw na ito. Sinabihan rin niya na sisimulan nila ang pagpupulong na ito sa pamamagitan ng pagputol sa away sa pagitan nila at ni Elder Yan upang mapanatili ang katahimikan sa pitong pamilya. Tumawa naman si Elder Yan nang marinig ito at kanyang sinabi na hindi niya alam kung anong away ang tinutukoy ng sect leader. Tinanong rin niya ito kung sigurado ba ang sect leader kung siya ba talaga ang nagsimula ng away na ito. Nagalit naman si Chuchu nang marinig niya ang sinabi ng Elder, sinabihan rin niya ito na huwag na ito magkunwari pa. Nagsaad din siya na ngayong araw ay nandito ang ibang mga elder ng Seven Families at nandito rin ang ikalawang young master ng Regent State. Kaya hindi na dapat nilang pahabain pa ang pag-away na ito. Nilabas rin ng mga Tower Master ang kanilang aura at kanilang binalaan ng Elder na kung hindi nila ibibigay ang antidote ay hindi siya makakalabas ng silid na ito ng buhay. Nagulat naman ang mga Elder nang marinig nila ito dahil mukhang seryosong bagay nga ang away na ito. Kahit na si Huang Po ay natahimik lang nang malaman niya ang gulo na ito sa pagitan ng dalawang pamilya. Tinanong rin niya ang elder kung totoo ba na laso niya ang mga disciple ng Huayu Towers. Inutusan rin niya ito na ibigay sa kanila ang antidote upang matapos na ang gulo sa pagitan ng dalawang pamilya. Agad naman na umamin si elder yan na tama nga ang sinabi ni ikalawang niyang master. Sinabi rin niya na napinsala nga ng laso niya ang sect leader ngunit sinabihan rin niya ang mga ito na hindi niya maaring ibigay ang antidote sa kanila. Nagalit naman ang tatlong Tower Master at kanilang nasabi na talagang matapang ang Elder Yan na ito dahil talagang nagawa pa niyang hindi sundin ang utos ng ikalawang Young Master. Tinanong rin siya ni Chu kung gusto niya ba talagang isali ang kanyang emperador upang ibigay lang niya ang gamot sa laso na ito. Nagsaad naman si Huang Po na maraming ginagawa ang emperador nila kaya alam niyang hindi maaring isali ito dito dahil isa lamang itong maliit na bagay. Nagtaka naman si Chucho dahil parang nagiba ang nais gawin ni Huang Po. Sinabi naman ni Huang Po na sa nakaraang ilang taon ay nagkaroon ng matinding pagkatalo ang Chenlong Pavilion at Yuming Valley nang iulat nila ang nangyari sa Feng City. Walang sino man ang nagkaroon ng benepisyo sa pagsali ng Emperor noon sa away nila kaya maaaring ito rin ang mangyari ulit sa kanila kapag sinali nila ang Emperador sa away na ito. Ang malala pa ay maaaring matulad din sila sa Yuming Valley na hindi ito maaaring pumasok sa loob ng Feng City man. Naging seryoso naman si Joe Fan nang marinig niya ang sinabi ng kumag na ito. Dahil alam niyang mukhang totoo nga ang kanyang hula na nais pag-isahin ng Regent State ang pitong pamilya sa ilalim ng pamumuno nila. Kaya sa ngayon ay mukhang ginagawa niya ang lahat upang hindi ituloy ni Chuchu ang pagtaas ng away na ito sa emperador, dahil kung mangyayari ito ay tiyak na mababali wala lang ang kanilang plano dahil maaaring malaman ito ng Imperial Family. Kaya sa ngayon ay parang umaarte na ang ikalawang Young Master bilang isang opisyal na may autoridad ng kanilang pamilya. Nainis naman si Chu nang marinig ang sinabi ni Huang Po, sinabi rin niya na tama ang sinabi niya ngunit nais lamang niyang matapos na ito. Agad naman na sinabi ni Huang Po na siya na ang bahala dito. Sinabihan rin niya ang elder na parang hindi siya nire-respeto nito kahit nataglay niya ang autoridad ng Regent State. Agad naman na nagpakita ng paggalang ang elder at kanyang sinabi na hindi talaga nila maaaring ibigay ang antidote na ito. Galit na galit rin niyang sinabi na hindi niya hahayaan na ibigay na lang ang kanilang antidote sa mga magnanakaw na ito. Nagtaka naman si Huang Po at kanyang tinanong ang elder kung paano niya nasabi na magnanakaw ang mga ito. Tumawa naman si Elder Yan at kanyang tinanong ang sect leader kung nalimutan na ba niya ang taong si Chuching Tian. Nagalit naman ang sect leader nang marinig niya ang pangalan na ito, kaya kahit na sila Elder Ji ay nagulat rin ang maramdaman nila ang matinding killing intent sa aura ni Chuchu. Kahit na si Joe Fan ay nagulat rin dahil ngayon lamang niya nakita na naglabas si Chuchu ng ganitong killing intent. Kaya nasabi na lang niya na mukhang hindi na kontrol ni Chuchu ang kanyang sariling emosyon. Ipinaliwanag ni Elder Yan na pinadala ng Huayu Towers ang Chu Ching Tian na ito upang sumali sa kanilang sect. Alam rin ni Elder Yan na matalino ang bata na ito kaya tinuruan niya ito at tinuring niya ito na parang isang disciple niya. Ngunit sa huli ay nataksil pa rin ito at ninakaw niya ang formula ng antidote nila. Kaya sa huli ay namatay rin ito dahil ginawa niya ang gamot gamit ang formula na ito ngunit hindi ito naging matagumpay kaya siya ay nalasan sa proseso na ito. Nagsaad naman si Yan Fu na tama nga ang sinabi ng kanyang master, sa katunayan ay mas mataas pa ang antas ni Chu Ching Tian sa kanya noon. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya naging kontento sa kung ano ang meron siya at naging gauman ito. Sa huli ay namatay siya dahil malaki ang tiwala niya sa kanyang sarili na kaya niyang gawin ang gamot na ito. Sinabi rin niya na alam niya na magaling gumawa ng mga gamot ang tao na ito, ngunit isa rin itong mayabang na tao. Kaya nasabi na lang niya na bagay lang sa kanya ang nangyari sa kanya dahil isa siyang mayabang na tao. Nagalit naman si Chuchu at kanyang pinatahimik si Yan Fu. Napansin rin ng mga elder na mukhang nagalit na ang mga sect leader dahil naglabas na ang mga ito ng malakas na aura. Napansin naman ni Elder Yan na mukhang oras na para simulan ng plano nila kaya tinanong niya ang ikalawang young master kung siya ang nasa sitwasyon niya ay hahayaan lang ba niya ibigay ang antidote sa isang taxil. Agad naman na sumang-ayon dito si Huang Pu at kanyang sinabi na may punto nga ang sinabi ng elder. Ikinagulat naman ito ng ibang elder dahil akala nila ay nandito ang ikalawang young master upang tulungan ng Huayu Tower. Ngunit ang sinabi ng young master ay pabor kay elder yan. Kaya hindi na nila alam kung ano ang nangyayari. Tumawa naman si Joe Fan dahil alam niyang nagsisimula na ang plano ng dalawang ito. Agad naman na sinabi ni Kai Ching na nagawa lamang nila ito dahil gusto nilang magamot ang kanilang natamong lason. Ngunit bigla namang tumawa si Elder Yan at kanyang sinabi na hindi pa rin ito sapat na dahilan upang maglagay sila ng taksil na tauhan sa kanilang sek. Sinabi rin niya kung susundin nila ang kanilang rason ay tiyak na hindi ito magiging malaki ang away na ito sa simula pa lang. Kaya muli niyang tinanong ang mga ito kung normal lang ba na maglagay sila ng spy sa ibang sek dahil lang dito. Natahimik naman ang lahat ng marinig ito. Kahit na ang ikalimang elder ay nasabi rin na may punto ang sinasabi ni Elder Yan. Dahil ang paglagay ng spy sa ibang pamilya ay nagpapababa lang ng reputasyon ng isang pamilya at hindi ito magandang gawin dahil maaari itong magdulot ng digmaan. Bigla namang sumigaw si Huang Po at kanyang sinabihan ang lahat na tumahimik. Sinabihan rin niya ang mga ito na sisimulan na niya ang paghatol sa away na ito. Sinabi rin niya na dahil nandito ang mga elder sa silid na ito bilang witness nito, iniutos niya na tigilan na ng dalawang pamilya ang pag-aaway na ito. Sumang-ayon naman si Elder Yan sa sinabi ng young master at kanyang sinabi na susundin niya ito. Kahit na si Chu ay sumang-ayon rin dito, nang marinig ito ni Huang Po ay sinabi niya na kung ganoon ay sasabihin na niya ang kanyang hatol. Bilang ang ikalawang young master ng Regent State, inutos niya na dapat ibigay ni Elder Yan ang antidote sa lason na ginamit niya sa mga Tower Master. Natuwa naman si Chu Chu nang marinig ito, ngunit bigla namang sinabi ni Huang Pu na dahil ang Huayu Tower naman ang nagsimula ng away na ito. Para maging patas ang hatol na ito, kailangan na ibigay nila ang anumang bagay na gustong kunin ni Elder Yan sa mga pagmamayari nila. Nagulat naman ang lahat ng mga elder nang marinig nila ang hatol na ito. Alam nila na ayaw magbigay ng Huayu Tower ng anumang kayamanan kay Elder Yan kaya ginawa nila ang pagpupulong na ito, upang mapilit ng Regent State ang Elder na ibigay ang antidote nang hindi sila nawawala ng kayamanan. Kaya sa labas ay parang maayos ang hatol na ito, ngunit alam ni Joe Fan na mas pabor ang hatol na ito kay Elder Yan. Kaya nasabi na lang niya na mukhang patibong ang paghatol na ito sa simula pa lang. Ang malala pa ay mukhang magkasabwat na ang dalawa sa simula pa lang upang matapakan nila ang Huayu Tower. Agad naman na sumang-ayon si Elder Yan sa hatol ni Huang Pu at kanyang sinabi na nais niyang ibigay nila ang booty Root sa kanya bilang kapalit. Hindi naman sumang-ayon si Chucho sa sinabi ni Elder Yan. Sinabi rin niya na ang booty roots ang kayamanan ng kanilang pamilya kaya hindi niya maaaring ibigay sa kahit sino man ang kayamanan na ito. Nagalit naman si Huang Po nang marinig ito at kanyang tinanong ang sect leader kung minamaliit ba siya ni Chu Chu. Sinabi rin niya na siya mismo ang nagimbita sa kanya sa pagtitipo na ito upang maging judge ng away na ito. Ngunit ngayon na sinabi na niya ang kanyang hatol ay ayaw niyang sundin ito. Nagulat naman si Chu Chu nang marinig ito at kanyang nasabi na mukhang niloko siya ng tao na ito. Kahit na si Elder Lin ay nasabi na mukhang simula pa lang ay magkakampi na si Elder Yan at ang Young Master upang mapag-isahan nila ang sect leader. Kahit na ang ikalimang Elder ay namangha rin sa plano na ito dahil sa ngayon ay mapipilitan ng Huayu Towers na sundin ang hatol na ito dahil kailangan nilang respetuhin ang desisyon ng ikalawang Young Master. Nagalit naman si Chu Chu dahil hindi niya inakala na pagtataksilan siya ng kanyang kaibigan, kaya lumabas na lang ang mga luha sa kanyang mga mata dahil talagang nais nilang pagkaisahan ang mga ito upang makuha nila ang body roots. Agad naman na sinabi ni Huang Po na ang pagpupulong na ito ay tapos na dahil nabigay na niya ang kanyang hatol. Sinabi rin niya na ang hatol na ito ay para rin sa hinaharap ng kanilang sect. Agad naman na sinabihan ni Master Pini ang ikalawang young master na hindi nila maaaring ibigay ang body roots. Ngunit sinabi naman ni Huang Po na wala rin silang magagawa dahil kung hindi nila susundin ito ay magiging kalaban sila ng kanilang pamilya. Kaya inutusan niya ang mga ito na sundin na nila ang kanyang hatol dahil ito ang pinagkasunduan nila kanina. Natigil naman si Master Pini nang marinig ito dahil alam nilang hindi nila matatalo ang mga ito. Ngunit bigla namang natahimik ang lahat nang tumawa ang ating bida, Sinabi rin niya na kung hindi mali ang narinig niya na si Huang po ang magiging judge ng pagtitipo na ito at ang ibang elder ay ang magiging witness ay kailangan na nilang magpatuloy sa susunod na proseso. Nakangiting sinabi ni Joe Fan na dahil nabigay na niya ang hatol niya, ang susunod na mangyayari ay kailangan ng pag-usapan ng mga elders ang hatol na ito kung sang-ayon ba sila rito o hindi. Natahimik naman ang lahat nang marinig nila ang sinabi ng ating bida kahit na ang ibang elder ay hindi rin makapaniwala na talagang nang ahas pa ang bata na ito na galitin ang Regent State. Galit na galit na sinabi naman ni Huang Pu na ang pagtitipo na ito ay para lamang sa Huayu Tower at Yahuang Temple. Kaya tinanong niya ang ating bida kung ano ang karapatan niya na magsalita sa pagtitipo na ito. Agad naman na hinawakan ni Joe Fan ang kamay ni Dandan at kanyang sinabi na siya ang husband in ng Huayu Towers, kaya kung wala siyang karapatan na magsalita kahit na parte siya ng sect na ito. Tinanong niya ang young master kung sinong tanga ang nagbigay sa kanya ng karapatan na magsalita ng mga walang kwentang bagay sa pagtitipo na ito kahit siya ay nagmula sa Regent State at hindi sa dalawang pamilya. Nagalit naman si Huang Po nang marinig niya ang sinabi ng ating bida, kaya agad siyang tumalon upang atakihin ang ating bida. Ngunit bigla naman siyang natigil nang pigilan siya ni Chucho sa kanyang gagawin. Kaya nagalit na lang ang young master at kanyang tinanong si Chucho kung sinasadya niya ba ang pagpapahiya sa kanya. Tinanong naman ni Chucho kung nais niya bang hindi sundin ang batas ng kanilang sect na hindi maaaring pumatay sa loob ng silid na ito. Sinabi rin niya na tama ang sinabi ni Song Yu dahil naibigay na niya ang kanyang hatol. Oras na upang pag-usapan nito ng mga elder kung makatarungan ba ang hatol na ito. Wala namang nagawa si Huang po kundi sumunod sa nais gawin ni Chucho. Ngunit winasak niya rin ang damit na ginamit ni Chucho sa kanyang kamay at kanyang sinabi kung gano'n ay sisimula na nilang tanungin ang opinyon ng mga elder kung makatwiran ba ang hatol niya. Pagkatapos nito ay agad na rin na naglakad ang young master pabalik sa upuan niya. Tiningnan niya rin ang mga elder at kanyang tinanong ang mga ito kung maliba o tama ang hatol niya. Nagkatingin na naman ang ibang mga elder dahil alam nila na nais ng young master na pumanig sila sa kanya. Kahit na ang ikalimang Elder ay naisip rin niya na mukhang magiging kalaban ng Regent State ang pamilya na hindi si sang-ayon sa kanya. Kaya agad niyang sinabi na tama lang ang hatol ng Young Master. Tumawa naman si Elder Yang nang marinig ang sinabi ni Elder Wu at sinabihan niya ito na isa siyang matalinong Elder. Nagsaad rin siya na sang-ayon rin siya sa naging hatol ng Young Master. Lumabas naman ang pawis sa mukha ni Elder Lin ngunit alam niyang mahirap maging kalaban ng Regent State kaya sumang-ayon na lang siya sa naging hatol ng Young Master. Nagalit naman si Master Pini sa kanya dahil talagang walang tapang ang elder na ito. Agad naman na nagsaad si Huang Po na ang susunod na magsasalita ay ang elder ng Chenlong Pavilion. Sinabi rin niya na oras na para sabihin niya ang kanyang opinyon sa hatol niya. Lumabas naman ang pawis sa mukha ni Elder Jiu dahil alam niyang magiging kalaban ng Regent State ang pamilya na tutulong sa Huayu Tower. Kaya nais niya sanang sabihin na makatwira ng hatol ng young master, ngunit bigla namang nagsalita si Joe Fan na kailangang maging maingat sa pagsasalita ang Elder sa bagay na ito. Bigla namang napatigil si Elder Jiu nang marinig niya ito. Kahit na ang ibang Elder ay hindi makapaniwala dahil parang tinatakot ng Song Yu na ito ang Elder ng Seven Noble Families. Kahit na si Elder Yan ay napaisip rin na kanina ay hindi lang nagalit si Elder Jiu sa kanya bilang respeto nito kay Chucho ngunit ngayon ay mukhang hindi na ito hahayaan ng Elder. Kaya sa tingin niya ay mabubugbog na naman ang Song Yu na ito. Kahit na ang magkapatid ay napatanong na lang kung sino ang tao na ito dahil ilang beses na siyang nagpakita ng kawalang galang sa uncle nila. Kaya nasabi na lang nila na tuturuan nila ito ng leksyon mamaya pagkatapos ng pagtitipon na ito. Nasabi rin nila na hindi nila hahayaan na lang na mapahiya ang pangalan ng kanilang sect. Tumawa naman si Elder Wu at kanyang sinabi na ngayon lamang niya nakita na naging ganito kahaba ang pasensya ni Elder Ji Wu kahit na ilang beses na siyang pinahiya ng bata na ito. Kaya tinanong niya ito kung hahayaan niya lang ba ito. Lumabas naman ang pawis sa mukha ni Elder Ji Wu dahil alam niyang may pahiwatig si Joe Fan sa kanya. Alam niya rin na maaaring may nalaman ang kaibigan niya kaya binalaan siya nito. Kaya sinabi na lang ni Elder Ji na ang hatol ng Young Master ay hindi patas. Ipinaliwanag niya na kahit nagkamali ang Huayu Tower ay hindi ito sapat na dahilan upang ibigay nila ang kanilang pinakamahalagang kayamanan sa Yao Wang Temple. Sinabi rin niya na kapag kinuha nila ang Roots na ito ay hindi ito na iba sa pagwasak sa sect ng Huayu Tower. Pagkatapos itong sabihin ni Elder Ji ay naisip niya na simula ngayon ay ituturing na silang kaaway ng Regent State. Ngunit alam niyang hindi pa nagkaroon ng maling desisyon si Joe Fan, kaya nais niyang pagkatiwalaan ng desisyon ni Joe Fan sa mga oras na ito. Nagulat naman ang Elder dahil bigla na lang nagbago ang desisyon ni Elder Jiu upang matulungan ang Huayu Tower. Kaya napatanong na lang sila kung ano kaya ang kinain ng Elder na ito upang magkaroon siya ng lakas ng loob na kalabanin ng Regent State. Kahit na si Huang Pu ay nagalit rin dahil hindi niya alam kung ano ang nais na gawin ng Elder na ito. Ang malala pa ay bigla na lang nagbago ang opinyon ng elder dahil lang sa sinabi ng Song Yu na ito. Kaya napatanong na lang siya kung sino ba talaga ang bata na ito. Dahil parang mas mataas pa ang impluensya ng bata na ito sa kanila.